Shiri, aalis mo na ka. So, may kasalanan ka. Grounded ka dito. Aalis muna ako ng 1 day. Okay, bala ka dyan. Patay-patay. Manami ka dyan. Don, ayaw mo? Yung huli naging girlfriend ng mga yun, namatay si Kali. Dyan na. Manami ka dyan. Ano nga yun? Eh, ikaw. Aalis muna ako. Alam niyo ba to? Yung naging girlfriend nito. Namatay. Alam niya kung bakit. Sa kahiyan. Bakit siya? Nakapalitan na naman yung usapan ko. Pare, pwede ba? Huwag niyo na silang pagtripan. Ah! Pwede na lang. Pasok! Sa baba magpagkaibigan. Dan, pasok. Hindi. Diyan ka lang. Pare, Oh, hindi. Don, yan. Oh. Di ka makakalabas. Ako naman si Lito eh. Manami ka dyan, ha? At ako'y aalis lang. Oo, teka. Lalaki yata kayo, ha? Susuko na. Go. It's a prank! Paano naman kita iiwan? I love kita. Tsaka di ba bati tayo ni ate? Halika na. Ay, nauuna mo pala. Halika na lang. Sinunta tayo. Bye guys, on a prank. Ano naman siya, Shady.